Ito ang Barangay Inalad, isang maliit na baryo na bahagi ng bayan ng Kalubian sa hilagang parte sa probinsya ng Leyte. Dito ako isinilang kaya't ito ang binabalik-balikan kong lugar sa tuwing may pagkakataon. Ito ay may layong humigit kumulang 1,000 kilometers mula Quezon City sa Metro Manila. Taong 2021 noong una akong bumiyahe papunta sa Leyte mula Metro Manila gamit lamang ang aking motorsiklo. Sinubukan ko muling bumiyahe taong 2022 at solo ride lang ito. Lakasan lang ng loob. At ngayon sa ikatlong pagkakataon, tatangkain ko muling bumiyahe mula Quezon City papuntang Leyte. Pero this time ay makakasama ko ang aking pinsan na si Kuya Dennis. Muli na namang masusubukan sa biyaheng ito ang tatag ng loob, determinasyon at haba ng pasensya sa pagsuong sa init, usok, alikabok, lamig at ulan. Kaya tara at samahan nyo kami sa biyahe namin ito. Let's go! So good morning sa inyo lahat guys, welcome sa ating panibagong video. At today ay babiyahe na naman tayo papunta sa Leyte guys. So ngayon hindi na ako solo ride no, so hindi na ako mag-isang babiyahe. Kasama ko na ngayon ng aking pinsan si Kuya Dennis. Nandiyan sa likod ko naka Honda Click 160 no. So ngayon dito magsisimula yung aming biyahe dito sa Quezon City. At isang mahabang biyahe na naman ito no, aabutin kami ng mahigit kumulang 1,000 kilometers no. So bali magiging 2 araw itong aming biyahe. At magsisimula ngayong araw ng Sabado ng umaga itong biyahe namin. At darating kami doon bukas pa ng Linggo, mga hapon yata or mga bandang gabi. So magsisimula ang biyahe namin ngayon guys, 5:38 AM no. So ito yung unang ride ko na babiyahe papuntang Leyte na medyo maliwanag na. Tingnan natin kung gaano katagal, kung gaano kalayo yung magiging biyahe or kung gaano kahaba yung magiging biyahe sa ganitong oras ng pag-alis no? So estimated time natin, makakarating tayo ng Matnog Port sa Bicol, sa Sorsogon ay mga bandang 9 no, mga 8 or 9 PM. So sana maging safe, maging ligtas yung biyahe namin ngayon, maging maayos, maging masaya, at sana maging maganda yung panahon na aming tatahakin ngayong araw na ito. So ngayon guys, panoorin nyo ang aming video, samahan nyo kami sa aming paglalakbay. Let's go! So yun guys, tamang hinto muna kami rito sa gilid. Dito kami sa may Siniloan pa kami. So ito yung back ride ko, si Billy Rosa. Medyo nangalin na daw yung kanyang pet, sumakit na daw. Yan si Kuya Dennis kasabay ko ngayon no. Yung gamit niya ay yung Honda Click 160. Bagong bago pa, fresh na fresh pat. Iuwi niya ngayon sa Leyte. So yan, 2 motor kami guys. At ilang oras pa lang kami bumabiyahe, mga 2 hours pa lang. At nandito kami sa may Siniloan. So tamang pahinga muna, tamang stretching lang sa puwet.
Sa ano, Louisiana na pala tayo. Louisiana. Yo guys, so andito kami ngayon sa Pagbilao, Quezon. So nagpagas muna kami kasi ayun, wala nang gas. Tapos medyo umambon, sakto din pagdating namin dito sa gas station. Pumulan umambon, at least nakasilong kami. Pero unti-unti na siyang umaaraw, no. So ang oras guys ay 9:52. Pasado siguro mga lagpas 4 hours na kami bumabiyahe mula Quezon City kanina, no. So umaambon pa pero umaaraw naman. Sakto lang ito. Mamaya alis na rin kami. Hindi pa kami kumakain, hindi pa kami nagdadahay. Okay, let's go. So 10:14 ng umaga, andito na tayo ngayon sa Zigzag Road dito sa Atimonan, or Bitukang Manok kung tinatawag nila, no? So dito tayo. So yung kaliwa na yun, diversion road yun. Ang dadaan lang doon ay mga bus, mga truck. So dito private vehicle, motorsiklo pwedeng dumaan. So bawal dito sa Zigzag Road or sa Bitukang Manok na tinatawag, no? Ganda oh, lamig oh. Kakatapos lang din pala ng ulan dito. Kitang-kita natin basa pa yung kalsada, as in, ano pa, kakatapos nga lang ng ulan. Ayun, sarap sa pakiramdam oh. Yo guys, so ang oras ay 11:16 AM. So 11:16 AM guys, andito kami ngayon sa Atimonan sa Quezon. So wala sa aming biyahe kanina around 6 AM sa Quezon City. Ay 5 hours na, no, nababiyahe kami at nakatanaw na kami dito ng karagatan. Ayan, natatanaw natin siya ay bahagi ng karagatan sa Pilipinas, di ba?
Ayan siya. So, dito tayo sa Atimonan, Quezon. At yan yung matatanaw natin sa daanan na to o sa kalsada na to, no? So, mahaba-habang biyahe pa to, guys. Mga ilang hours pa kami bago makarating ng Matnogport sa Sorsogon. At least mainit at maganda-ganda yung panahon na nararanasan namin ngayon, no? Sana magtuloy-tuloy lang yung ganito para swabeng-swabe yung aming biyahe. Let's go! So dito kami guys, nagpahinga muna kami dito sa may Gumaka, Quezon sapagkat sobrang init na, no? At grabe, nananakit na yung aming puwet. So ayan sila. Kung biyahe kaya mainit, no? Kahit sa puwet? Sa puwet. Ay, yung mga motor tayo, yung motor, yung Honda Click 160, tignan mo, madumi na yung ilalim. Bakit dito, madumi na rin to. Oh, ito nga pala yung bagahe ko guys, oh. Nagpalagay na ako ng box, tapos meron bagahe dito. May bag sa harapan, meron pa dito. Grabe, so papahinga muna kami. Mga ilang minuto lang din naman kami magpapahinga. Tapos alis na rin kami, no? Babiyahe na rin kasi sa isang oras na, sakto alas 12 na ngayon guys. So ayun, pahinga muna kami. Yo guys, ang oras ay 1:46 ng hapon at andito na kami ngayon sa Arco dito sa papuntang Bicol, no? So yan, gateway to Bicolandia. So mag-alas 2 ng 1:45 at dito kami ngayon nakarating. So ngayon nagpicture lang kami. At palis na rin kami para hindi kami masyadong madelay sa aming biyahe. So tara. Kanina medyo napahinto rin kami kasi naabutan kami ng ulan. Pero dito sa bandang lugar na yung ulan kasi ngayon na nararanasan namin ay paputol-putol siya. Kumbaga sa bayan na to ulan, susunod hindi, sobrang init tulad dito. Sa susunod uulan na naman, ganun yung nangyari. Pero syempre pag nakamotor tayo, mas pabor sa atin na kahit sobrang init, wag lang talagang umulan. Uy, delikado yun ah. Yun. So kaya samahan nyo pa rin kami ngayon guys sa aming biyahe. Napakalayo pa nitong aming babiyahin. Wala pa kami sa kalahati ng aming biyahe. Yun, so far ay safe naman kami. Sana magtuloy-tuloy itong ganitong biyahe namin. Let's go! So ayan guys, sinabot na kami dito ng ulan, no. So ayan, sumilong kami kanina dito sa buti, may waiting siya dito. Medyo makulimlim pa din. At least medyo paambon-ambon lang yung nararanasan naming ulan. So ayan si kuya, meron kami nakasabay dito. You're giving me wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Oh, well, I don't wanna jinx it, baby, and twist myself at the spine.
yun nga guys, so sumilong ulit kami dito. Papunta na kami ng Naga City. Ang oras ay 5:34 ng hapon. So sumilong kami, sobrang lakas ng ulan, makikita ninyo. Yan yung nasa paligid na. So dito kami sa isang maliit na kubo dito sa gasoline station. So pinayagan kami dito, no, kaya dito muna kami para hindi kami maulanan. Pwede naman kami magkapote kaso sobrang lakas nga nito. So parang hindi rin kakayanin at baka mabasa rin kami kapag merong kapote. So yun yung paligid, sobrang dilim. Ito lang sa kabilang side. Ayun, no. Good morning guys. So 12:15 AM andito kami ngayon sa Sorsogon City. Di ba ang tagal namin, no, kasi inabot kami ng ulan mula Naga City mga bandang 6 AM ay sobrang lakas ng ulan, as in sobrang hirap bumiyahe. So kaya patigil-tigil kami, tapos hinto, tapos tambay ng ilang minuto, ilang oras, no. So dito kami sa Sorsogon City. So mga 1 hour na lang siguro ay makakarating na kami ng Matnog Port. So nagpagas muna kami rito sa gas plus station. So ito yung last full tank namin dito sa may Bicol, no. So bago tumungtong ng Matnog or bago tumawid ng Allen sa Samar ay naka full tank na, kasi sobrang hirap makahanap ng gasoline station once na nakatawid ka na dun sa Samar, no. So ayan, so syempre kasabay ng pagpapagas ay kaunting pahinga na rin dahil mainit na sa puwet. Yan si Kuya Dennis. Papadahin namin, ayan. Goy, kamusta biyahe, Goy? Okay lang, masaya naman. Masakit sa puwet? Oo. Yun. So inabot na kami ng anong oras, no? At nandito na kami sa Sorsogon City. Ilang oras or maaaring lagpas isang oras ay makakarating na kami ng Matnog Port. Doon kami sasakay ng barko papuntang Allen sa probinsya naman ng Samar o sa isla ng Samar o sa Visayas, no? So kita-kita nyo kami, halos kami na lang yung bumabiyahe ngayon. Wala na masyadong bumabiyahe tulad ng mga private vehicles, wala na rin masyadong bumabiyahe ng motorsiklo. Kita-kita nyo yung kalsada, no? So ayun nga guys, sige, malapit na kami, let's go. What's this? Ano to? Babagoy. Ano po? Lisensya po, sir. RCR. Hinanapan tayo guys ng lisensya o RCR. Goy, papakita mo yan, Goy, ha, yung ano natin, Goy, para papasukin tayo. Nakapila ba yung ano? Ay, dun daw sa guard. Nakapila yung truck. Morning po. Okay po. Okay po. Ayun, nandito na tayo sa Matnog Port. So may mga security, kailangan nating ibigay ang dapat na ibigay at kailangan nilang kunin ang dapat na kunin. Pag nandito ka sa Matnog Port, talagang mag-i-excite ka sa pag-uwi. Kasi alam mong malapit-lapit ka na. Morning po. Thank you. Goy, hawakan mo, Goy. So ayan, dito na lang tayo sa terminal. Tambay-tambay muna tayo rito habang wala pa yung ating barko.
Dito pwede dito. So pasok muna kami dito guys sa terminal para makapaghintay muna kami. Maganda na ba yung terminal nila o ganun pa din? Ganun pa din. Habang maghihintay kami ng ng barko, dito muna kami maghihintay. Yan guys, so dito muna kami sa loob ng terminal habang naghihintay kami ng sasakyan naming barko. So ang oras ay 2:40 AM. So ayan, so tatawagin na lang, i-announce na lang dito kung andyan na yung barko namin. 4 AM pa daw o kaya 5 AM yung alis. So baka mamaya pa kami tatawagin. So dito muna kami, maghihintay muna kami rito, magre-relax muna. Air condition naman dito sa loob ng terminal, dito sa may Matnog Port. Yung mga kasama natin pagod sa biyahe pero excited dahil bakasyon. Tinawag na guys yung mga pasahero ng fast cut. So doon kami sasakay yung Roro, sa fast cut na Roro. So pasakay na kami ngayon, no? Let's go. Ano yung fast cut? So ngayon guys, ay dito kami ito sa air condition na passenger area nitong fast cut. So mag-upgrade lang kayo ng 36 pesos para dito kayo. So kapag ayaw nyo naman mag-upgrade, doon kayo sa itaas yung open area lang ng ferry boat na to. So dito, ayan, merong table kung gusto nyo kumain, tapos meron ditong lagayan ng drinks, tapos air conditioned na, tapos pwede ka ditong sumandal, parang naka-premium ka na na tag nito, na ticket dito, no? So ayun, siguro mga mamaya pa to aalis dahil kakasakay lang namin. Tapos kinakarga pa yung ibang mga sasakyan, yung barko, ay kinakarga pa yung ibang mga bus. Ayun. So dito muna rin kami magpapahinga. Kaya Dennis tsaka si Bugoy. Dito muna kami magpapahinga para makarecover kami sa aming pagod buong biyahe kagabi. Ay, Buong maghapon, no? lakas may aircon. Para bukas para mamaya pagtawid namin sa Allen, Samar, ay syempre diretso na kami kasi ilang hours pa ang babiyahin namin papunta doon sa aming destination. Let's go. So makalipas ang 2 oras na pagtawid, no, mula Matnog Port papunta dito sa Allen, siguro mga 2 hours yata yung naging biyahe namin patawid dito sa Allen, guys. So nandito na kami, buti at hindi kami masyadong naabutan ng malalakas na alon dahil meron nga palang bagyo, no. Ilalabas na namin.
guys, so papunta kami Tacloban at dito huminto muna kami sa tabing kalsada para bumili ng pinya. Si nanay nagtitinda. Anong lugar na nga po ito? Dito? Inabangan. Hinabangan po. Ito kami sa Hinabangan sa Taman. Papunta kami Santa Rita, patawid ng Tacloban. Bumili kami ng pinya. Ayun, 50 yung pinakamalaki, tapos yung maliit. Yung mas maliit, 45. Tama po? Kasi depende dito sa laki ng pagpipili natin. Okay. Kasalubong namin yan. Kasi yung nagre-request. Ilagay sa harapan ko. Sige. Ito na yung bayan ng Kalubian. Maliit na bayan lang to kasi ano lang to eh. Small town. Small town. Ikot tayo dito bago tayo dumiretso sa bahay. Yan, ikot tayo. Ito yung yan yung public market ng Kalubian, transport terminal, tapos yung kanilang gymnasium, mga may naglalaro pa. Tapos yung Kalubian Park, tapos yung Kalubian Port. No, kaya daan lang tayo rito. Dahil malapit na ang fiesta rito ngayong August. Let's go, let's go.